So, samahan nyo akong mag-ayos ng mga pinamili natin kanina ng mga groceries. So, aayusin natin lahat dito sa ref. Samahan nyo akong mag-ayos ng ref. Pero bago yan, lilinisin muna natin yung ref dahil medyo madumi na siya. So, pero bago yan, gusto ko rin ipakita muna sa inyo yung before na itsura ng ref natin. Tapos, mamaya, if tapos na tayo, ipapakita ko naman ulit sa inyo yung after. Okay? Okay, so, yan yung present situation niya. So, meron kaming natirang ulam nandyan. Nilagay namin sa loob kasi para hindi siya langgamin. Pero mauubos din yan. Kasi ano lang to, sardinas na ginisa namin kanina. So, yan yung ulam namin kanina kasi nga Thursday ngayon. So, sardinas na muna kami. Tapos, ito yung sobra na soft drinks na meron. So, ganyan yung itsura niya. Yan. So, dilinisin natin yan. Tapos, yung lagayan ng mga prutas at saka gulay. So, wala na rin laman. Yung prime fresh. Yan, mga kali lang din ang laman. Lilinisin din natin yan. Tapos dito naman, ito yung itsura niya. Yan, tumutunog na siya. Ibig sabihin, kailangan na siyang isara. Yan, so lilinisin natin yan. Tapos yung sa baba naman, so kakalagay ko lang dito kahapon ng mga yung nakikita nyo ba yan, mga Tupperware, mga isda ang laman yan. Lahat yan isda kasi nga Holy Week, so isda muna tayo. Suppose, kita nyo ba yan? Hindi maiwasan na andyan pa rin yung mga stain niya, ng mga dugo-dugo ng mga isda. Yan, mga isda din ito dito. So, lilinisin natin yung mamaya. So, yan. So, nilagyan ko yung tubig ng baking soda at ng vinegar. So, ganito ako naglilinis para matanggal yung dumi talaga sa loob. So, bago pala tayo mag-start, tanggalin muna natin yung mga laman sa loob para talagang mapunasan natin ng mabuti yung loob ng freezer. You're the night sky trying to make me see your stars, but the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence. In the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. You're the night sky, hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see you're blue. There is so much cold in you, and the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time. I can't find the point where I to pass the line, but you're the night sky. I'm trying to see your stars, but I've always feared the dark. Now I see violet, I can feel your silence. You always feel so far when your stars have burnt out and your heart makes no sound.
I'll find valid in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, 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 I can help you out. Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no one to ride to. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, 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 I can help you out. Look, if you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, I can help you out, I can help you out. So, tapos na tayong mag-ayos ng ating ref. At eto na yung itsura niya ngayon. So, busog na busog dahil bagong grocery. Pero mga ilang araw lang, mauubos na rin yan. Okay, so yung mga chocolates na natira, dito ko na lang nilagay sa parang Tupperware. So, dalawa yan. Andun yung isa. Para hindi nila makita at hindi nila din maabot. Ito mga chocolate chips to. Ginagamit ko to sa kapag nagluluto ako or nag-bake ako ng banana cake. So, yan. Then, ito, ang laman nito is kalamunggay. So, dito ko na lang nilagay kasi nga, wala nang space. So, kalamunggay po ang laman nito. Yan, mga dahon ng kalamunggay. Tinanggalan na namin ng mga strands para diretso luto-luto na lang. Yan. Tapos, yogurt,
kondensada, all-purpose cream, then yung ating sweet corn, yung natirang soft drinks, yung mga fresh milk natin, tsaka low-fat milk, then yung Vitasoy para yan sa mga bata, then mayonnaise, then dito naman sa mga vegetable and fruits, kung napapansin nyo, gumagamit talaga ako ng ziplock, kagaya nito. Pinagcha-chop ko na siya kasi usually yung mga bata kapag humihingi ng apple, kailangan mo pang i-chop, diba? So ito, pinagcha-chop ko na para kukuha na lang sila dito. At isa din to sa mga way para hindi po naaksaya yung apple, kasi kadalasan kapag kumukuha sila ng apple yung buo talaga, kagaya nito buo, minsan hindi nila nauubos yung isang buong apple, so nasasayang yung mga natitira. So mas maganda kapag i-chop nyo na lang ganito, kapag gusto nilang humingi, kuha na lang sila dito. Yan, tsaka naka-chop na siya, so hindi na maaksaya yung iba. Yan, tapos nandito din yung guava, yung mga sweet corn na iba. Yan, ito yung mga pechay, nilagay ko na sa ziplock para diretso na lang sa diretso na lang luto. So, isa din sa mga reason kung bakit ako nagzi-ziplock, kasi mas na-maximize ko yung space. Nagkakasya kasi siya kapag gumagamit kayo ng ziplock, kaysa yung parang nilagay-lagay nyo lang. Parang nagkakahalo-halo na siya, so magulo siya tingnan. Ito naman, kunyari kukuha kayo ng kamati, so kukunin nyo lang to, tapos isasara nyo ulit, tapos ilagay dyan ulit. Maliban na lang dun sa mga malalaki, sa baba ko sila nilagay. Yan. And then, dito naman sa Frying Fresh, since wala kaming mga meat ngayon, so, ang nilalagay ko kadalasan dito is yung kali. Madami po kaming kali kasi hindi po namin iniinom to ng one time lang. Nag-i-stock talaga kami ng kali kasi every now and then, kapag gusto naming uminom, kumukuha lang kami dito. Yung nanay ko, yung asawa ko, ako din, mahilig akong uminom sa may gabi talaga na gusto kong uminom, lalo na kapag sobrang lamig niya. So, pang isang beses lang naman yan sa isang buwan kami bumibili ng ganyan. So, pang isang buwan na talaga siya. Okay. So, favorite ko talaga ang kali. Dati pa. Dito naman, so, andito yung mga ibang mga juice natin na may mga natira pa. Tapos, water. Tapos, yung butter. Yan, lagayan ng butter. Tapos, yung palaman na cheese whiz. Tapos, meron akong natirang lemon dito. Then, ito cheese to. Yan, lagayan ng cheese. May natira pang kaunti. Then, dito naman sa taas, yung mga ready-to-drink milk, like, kagaya ng Alaska Fortified, at saka yung mga yogurt drink. Yan. So, yan lang naman yung laman ng ref natin sa taas. Then, sa baba naman, ito naman siya. So, ito yung laman niya sa baba. So, lahat ng mga nakalagay sa ice cream na box or Tupperware is yan, mga isda, lahat po yan isda. Tapos meron dito ulo ng isda, yan, isasabaw namin yan bukas, since bukas is Good Friday. Tapos dito din isda din yan. Merong natirang kaunting karne, pero sa Sunday pa namin lulutuin yan. Tapos andito yung french fries natin, tapos andito yung CDO na crispy burger. Tapos dito din, ang laman dito is mga isda din. Ito isda. So, halos lahat isda. So, marami nga kaming in-stock na isda kasi nga pang Holy Week namin yan na ulam. Okay, since sobrang mahal ngayon ng isda. Okay. So, that's it for our video today. At sana po nagustuhan ninyo ang video natin ngayon. At huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe. Kung gusto nyo pong makapanood pa ng mga ganitong mga klaseng video, i-comment nyo lang po ako sa comment section. So, salamat po sa panonood and good night! I can